Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong adlaw, God bless po sa inyo. Mayong hapon sir. Kung saan itong ipamati? Hello, itong gagawa pa. Karoon pa? Sige. Ang saan yung sasakit? Muna yung kumpiyansa sa mga kaibigan. Ano ba? Kaya, pagkitan. Masakit ako napalitan. Pag mabalik mo yan, puro makutot-kuto nyo. Kuto-kuto, yung masakit. Ano ba? Pinira Ang kay pinakalabaw. Wala gani ko. Sakit ang diri ako. Connection madre. Kaya di na pa ihilot. Opo na. Diri ba? Wala ko. Diri ko ulit ko. Wala sakit diri. Hinga ko diri ko. Atik bang ako kaya mo diri. Ano naman? Maram na kong kina. Likod, hawak, likod. Ginagmay. Oo, ginagmay. Sige, ako na lang bahala sa van. Kanay ba na sa man? Gusto na magbalos ko, sir. Ano ito yung mga kailan niya sa mukha sa Juan Gunoy. Oo. Si Eric to, mga ito. Maayo na. Sige, testing ko Salamat sa nagrekomenda. Maayo, mate. Bulbaan matanam yung maayo. Oo, yun mo rin siya kinagkaroon siya ihilot dito niya. Ay mo po siya na ulihan. Siya nga dito, naulihan ko. Dahil kasi mo nagkutor siya. Kapahilot po siya itong sa ato siya kapahilot. So, ginaulihan yung gabi. Paghilot siya mo ha. Dito na ulian. Sige. Asa kang balay mo, sir? Nakagunoy. Hagonoy. Ayan, so ayun guys. Shout out sa taga Hagonoy, Davao del Sur. Layo intang balay si sir ni Ane gidapit jud sa kuha. So first time ni sir karon mo testing jud sa kuha, no? So shout out sa taga Hagonoy, Davao del Sur. Sa Sabre atong tabangan, no? So tabangan natong mamayo, siyempre no ba na sa pagampos Ginoo. Pag siyempre tanong nga moduol sa kuha nga magpahilot. Manikamot ko nga mamaayo mo, utob sa kumahimo kay tay natay na pamatis kalawasan, no? Right kayo. No? Siyempre, sa karon na po nakakita ng video, please po subscribe, no? I-click lang bell button para updated ka sa in-upload na kumatik adlaw, comment, like, and share po. Ako ang channel, maraming salamat. No, comment lang mo kung bising namin mga pangutan na kabayan sa inyo pamatis kalawasan. At karon, wala dyan pang mamayo, no? Sandaasan naman ang adto. Try lang si ko, kasi makatabang ta, no? Siyempre, nanay na ba sa pag-ampo sa Ginoo, no? Ayan, siyempre shout out sa ko ang followers ako ang Facebook page, no? O sa ko ang subscribers. God bless po sa lahat ng mga nag-follow po, nag-comment. Ayan, God bless po. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, so maghilot ako guys, para sa inyo, shout out, Hagonoy, Davao del Sur. Yes, sir. Kasi kanina. Tulog. Pero sa ito lang ito. Kamu tato kamu. Pero pa dito mo kamu. Okay na ka na? Okay. Grabe sa baarang dito. Gusto pa lagi sa sound system. Ano naman? Ay, continuous man. Antog magabi. Nanay banda. Antog pa daw na din. 12, wala ko na. Ako dili ko na dili taw na. Hindi na po maklaro ang mga sakinan. Ang gabi eh. Wala naman na. Sunod tuig pa. Lugar may tanaw siya sa YouTube na ko. Eric Hilot lang ha. YouTube channel na siya. Kana na po ka dito.
Sige, kita ko na, sir. Ben? Ano tinawag? Ben namin.
Wala man si Rico man ah. Ano arito sila ay? Bakot. Wala nga eh. Ilan mo Ha? Ilan. Ilang ganyan kuhan. Dance contest. Yun lang, dance contest na sa kuhan. Stage. Sekarang alas 6. Sekarang alas 6. Ako nag-video-video. Picture ako sa na-ranger na pagkakakuha ko. Orange. Ito mo nagkaroon ko sir, inom? Ha? Hindi mo lang explain mo. Nag-explain ko si Master, paminawa ko kung importante para sa kawasan ha. Dili lang para sa inyo, apel ko ha, apel ko sa ating viewers. Kani dali sir, kapag na masayo, muli balay-balay sa uric acid, kani sugar, ha? Uric acid, kani sugar. Kung kani uric acid sir, nadre ang sigarilyo, no? Kani soft drinks, kape, yun, ha? Kung asang kusog, mo to ang makita, ha? Wala ko na isda. 200, Bulot, 200. 180. Tambaka, 2.
Lain.
Kaya. Agad agad agad. Oh.